Yo, what's up mga ka-idol? Ayan mga ka-idol, may hinog naman tayo ngayon. Ayan oh, sarap ng hinog natin oh. Sarap pa di? Sarap mo lang. Ayan, may nahinog yung saging namin ngayon mga ka-idol oh. Ayan. Yung hinog mga ka-idol oh, sarap, di ba? Ayan, lalaki mo mga ka-idol oh. Oh, di ba? Oh, no pre, kumusta ka dyan, no pre? Yung gusto yung mga damay mo. No pre! Yung damit mo, sinuot na! Ang ka na kinain na, no pre, no pre! No pre, hindi ka na makakain ng wala na! Wala ka na rito! Ah, mga ano? Ano na ito? Kaya mo rin, Brad! Ay, ito, nakita mo! Puta yung nasar pa! Ay, mga ka-idol oh. Wala na, ikaw pa mga country ka unggoy. Ayan oh. Ayan, ang sarap talaga mga ka-idol oh. Oh, ang sarap. Oh. Kain mo tayo, panitin, panit, kain na panit. Grabe na kuha po nito. Nagko kayo. Ayan mga ka-idol, mga hinog kasi yung saging namin oh. Oh, wow! Sarap talaga oh. Grabe ka sa akin eh. Ang laki talaga mga ka-idol oh. Ang ganda, laki-laki mga pare! Oh, laki, tingnan mo! oh. Oh, tingnan mo ang baba, oh! Ang sarap! Ay, sarap ng hinog mga ka-idol oh. Grabe. Woo! Grabe nga sa akin eh. Ang lalaki mga ka-idol oh. Oh, no! Ang laki niyan. Oh. Udah kaya nga, busog na ako. Oo. Ayan mga ka-idol, ang laki talaga oh. Ayan yung hinog niya. Ayan. Yan yung hinog niya mga ka-idol. Nahinog siya kasi hindi namin nakita nung pag-harvest. Oh. Ayan. Ayan, Tama sarap. na mga idol kasi ang busog-busog ko na! Ano? Hindi na maano, hindi na hurot! Ilan na yung naubos mo tayo? Ilan na? 5! Malaki ito! Malaki talaga! Ayan mga ka-idol, busog na kami. Ayan, thank you so much for watching mga ka-idol. Bye-bye.